So for this morning, we'll try to continue our discussion with influence lines by solving or by drawing influence line using the graphical method. So before we proceed, ato siyang i-recall kung unsa tong atong i-discuss the previous meeting. So di ba ang atong previous discussion is drawing the influence lines by using the equilibrium method. So basically ang atong gibuhat ato is nagbutang ta og 1 unit load along the span of that beam nga atong gisolve or ang beam nga atong concern, then atong gipadagan ang kadtong 1 unit load all throughout the span or along the span gipadagan nato no and solve for the individual reactions, no, or individual functions na lang ang term, individual functions depende na lang kung reaction, shear or moment ang atong gisolve. So di ba ang gibuhat nato is butang tag 1 unit load na if we are asked to solve for the influence line for the reaction at A, is ikuhaon lang nato ang reaction at A if ang 1 unit load is placed at certain points along the beam, di ba? So una gibutang nato ang 1 unit load sa tawag na gibutang nato sa 1 meter, so kuha nato ang reaction at A. Gibutang na po nato ang 1 unit load sa 2 meters, nagikuha na po natong reaction at A, and so on and so forth. So di ba we have arrived with a kining tawag na descending na tong order, di ba, if gisolve na tong influence line or reaction at A sa atong example nato before. And if wala ko na sipyat, no, di ba I asked you to solve on your own or to draw on your own the influence lines for the reaction at B. So gi-draw lang nako ang katong final niya nga drawing, pero I hope that you have also drawn it on your own nga nakuha to ninyo nga diagram, no, nga kadto gyapon increasing na pud siya. So for this morning, we'll proceed or we'll solve the same problem, no, the same problem as we have solved sa kadtong equilibrium method. Pero by this time, yan ako lang ibalik, no, mamaling definition sa influence lines. By this time, we are going to utilize kining graphical method. Unsa din ang graphical method, sir? So from the name itself no nga graphical, basically graph man gyud ang answer gyapon, no. Pero ang kuan siguro ni ang nindot nga term is unsa man qualitative, unsa ba? Magiga mostly wala ko ka-open ka sa uban books, no. Pero most lang uban niya kay qualitative analysis ana. Qualitative analysis. So na lang. And ang graphical method, sa graphical method, ang pinaka-known or I think ang the only known method nga ginagamit or the only principle nga ginagamit in the graphical method is ang sa man Mueller-Breslau principle. Sa man na sir, unsa na si Mueller-Breslau? Basically si Mueller, ang tama gid niya nga name, ang full name gid niya is Heinrich, dili full name na, pero ang iyang name gid is Heinrich Mueller. Tama ba ang pagka-pronounce? German man gud, no? So Heinrich Mueller, tapos gibut lang Breslau since daghan siguro yung Mueller sa ilang panahon, no. So para ma-identify nga siya na nga Mueller, gibutangan nila kung gaasa siya. So sige ni sa Heinrich Mueller is taga Breslau man sa Germany. So mo nang ang gamit sa ang ngalan sa principle is Mueller-Breslau. Pero ang iyang name gyud ito na si Heinrich Mueller. So si Heinrich Mueller ang graphical method mo nga principle ang gina-apply, and then ang kining Mueller-Breslau is ang naka-discover is si Heinrich Mueller. So I think na mo definition dili gibutang Mueller-Breslau principle. Though the influence line of any function, so it can either be or it can be reaction or the shear or the moment in a structure is the same as the deflected shape of the member when the resistance is removed
take note ang kuan ha. Ini mo ni keywords diri. Resistance is removed. So when the resistance is removed and replaced, no, plihan daw dayon, replaced with a corresponding unit displacement or rotation. So basically ang buhaton is ano ang mahitabo kung gusto nimo i-solve ang influence o gusto nimo i-draw ang influence line for the reaction at A. Di ba, ang reaction at A is ang mostly ang nasa A is support man, di ba? If in a simply supported beam, ang A is ang ato ang nasa left support, no? So ang basically ang mahitabo sa Miller-Breslau principle, tanggalon to nimong support, no? Tanggalon to nimong support dito sa reaction at A. Meaning wala na support dito, no? So basically if wala na support, applyan daw nimo dayon og 1 unit displacement para makita ang iyahang influence line. So basically imo rang buhaton, butangan nimo og load nga positive or lagi positive nga displacement. So sa mga positive displacement pasaka, di ba? Since kung pasaka positive ba yata niya ang atong orientation pag pababa nga displacement negative man, di ba? So pasaka positive. So apply ta og positive nga unit displacement. Then after that, kung unsa tong shape sa beam na to after ma-deflect by applying that one positive nga unit load, mao na dayon to ang influence line. So para ma-visualize, no, let's try to solve for the problem. Atong example before, gisolve na to siya using the kung ano, gisolve na to using the equilibrium method. So by this time we'll use kini siya ang graphical method or the Euler-Breslau principle. So let's solve letter A, reaction at A. So let's ang letter A ang isolve na to is ang influence line for RA. So ano? So anay ang I think na ang ano lang ang steps. Una, tanggalan nato tong tanggalon to natong support or tanggalon to natong reaction or kung ang point no kung asa ta magkuha og asay gusto nato nga function kuhaon, may it be reaction moment or shear, basta didto nga point depende sa ato ang gipangita tanggalon nato ang resistance to that function. So sa letter A ang ginahanglan nato i-solve isang reaction man, no, reaction at A. So meaning sa point A tanggalon nato ang iyahang capacity to resist ang kining kuan movement. Since tanggalon man nato ang reaction dinhi nga part, we'll try to remove the reaction sa A. So pag tanggalon nato na unsa may tabo sa beam na to, ingani na lang. Ano yung beam? Tapos na din hiyang. Ako na lang gi-short na wala og tupong. Then man siya ang beam na to, di ba? Na diri ang B. So gitanggal na to ang iyang ang iyang ability to resist ang kanang root o ganang displacement since wala na may support diri. Kung napa di support dinhi, di ba, di man siya mo displace. And then sa sunod buhaton, you apply a 1 unit load. Apply daw ag 1 unit load diha. So maghimo kag 1 unit load, mag-apply kag 1 unit load diha unsa mahitabo sa ato ang beam. So bitabo sa beam is mo deflect siya pataas, di ba? So murot in a way mo mura siyang musaka ang atong beam no mo deflect pasaka. So ang mahitabo ingani na ang iyang form, you know, kana na siya. No, since musaka man, imagine tagod ninyo naka-fix na dinhi ang kuan, naka-fix na dinhi ang tawag na sa point B. So pag ato ni birahon og 1 unit load dinhi sa other side sa free end nato, ang mahitabo ingani ang mahitabong shape niya, di ba? So since ingani ang shape mo na siya ang ato ang influence line for mo na tong influence line for RA. So i-redraw na lang nato na the influence line for RA is ah,
So, ang naglista no, 0, 1, 2, 3, 4, and 5. Ano ba, if remember ninyo na atay ordinates for each for every meter nga atong gi assign nga length kibali offset ng 1 meter. So para makuha na anira tang sana ko nig one lines. So di ba, so diri since nag-apply man tag 1 unit load diri, ang iyang deflected diha nga length 1 po na diha, 1.0, no? Di ba 1.0 na siya. So para makuha nato ang kaning each ordinate for 1 meter, 2 meter, 3 and 4 and 5, sa ibaton ay obvious naman sa 5 0, di ba? Sa ibaton ratio and proportion. So kung kini siya ang 1 meter na to o ang 1 nga ordinate is to 5 nga length, if 5 man ni diri taman from 5 to 0, makuha nimo ang ordinate for sa man at 1 meter. So may to term ano, y na lang. Y at 1 meter all over pila na distance ana sa 1 meter. Pila base ana 1 2 3 gikan sa 1 padung sa 5. This is 1 2 3 4. So 4 ang ihang length. So ang y1 is equal to pila man na, cross multiply nimo ang 4 diha, may mo 4/5, di ba? 4/5, ano nakuha man ko? Sorry. Isa ha. So ito na ko balik ha. 1/5 is equal to y1 over 4. Ilaws lang sa nakot anan ha. y1 over 4. So sa y2, pilay distance sa niya or pilay base. Dili sa y2. From 2 to 5, di ba? 1, 2 to 3 kay 1, 3 to 4, another 1, 4 to 5, 1. So 3. And then sa y3, pila sa y3 ang length? That is 3 to 5. So 3 to 4 o 4 to 5, 2. And then sa y4, ang y4 kay diri man no, kini man ang y4, so 4 to 5 is 1 meter. And then sa y5, pila ihalad? 0 na siya, di ba? 0. So apang cross multiply lang nato na isa-isa. Para makuha ang y1, cross multiply nimo si 4. So y1 will become 4 over 5. So pila na siya? 0.8. Si y2 pila? Cross multiply na po din mo si 3. So nahimo siya 3 over 5 or equal to 0.6. And then y3 is equal to 2 over 5 na po. That is equal to 0.4. And then y5, ay y4 pa dahil y4 is equal to 1. Cross multiply ni mo diri ano siya 1/5 or 0.2. And then lastly y5, 0 man na diha yung denominator, so cross multiply ni mo diri sa 1/5, y5 is equal to 0. So mao na din ang ordinates nato for the influence line at RA. So sulat lang nato. So diri y1 is 0.8, y2 is 0.6, y3 is 0.4, y4 is 0.2, and y5 is 0. Ano siya? So mao na ni siya nga tuang influence line for RA. No? So we have now the influence line for RA. Now again, as you're in a way murag seat work, try to draw the influence line for RB by using kini Mueller-Breslau principle. Eh kabalo naman mo sa drawing daan sa reaction at B no, sa influence line for RB. Pero gusto na ko i-solve ninyo or i-draw ninyo by using the Mueller-Breslau principle. So para ma-proceed nato ang sa letter C. So basically humanatag, consider na nako nga check ang reaction at A humanata, and then ako na lang i-check ang reaction at B since I will be asking you to solve it on your own. No? May inyong seat work ibale. So let's solve for the internal shear at C. So proceed ta sa next slide, internal shear at C. So basically din hino shear at C.
So ang buhaton, ang technique ani guys or ang step ani in solving for the internal influence line for the internal shear o internal moment in a beam is the same as katong ko ano katong sa ato ang equilibrium method nga ato gyapon siyang ikat. So nagyapon tay expose na part no. Sige. Ano lang sa. So unahan nato sa o ano, unahan nato sa shear, so letter C, influence line for shear at C. No? Mo to di ba? So again, ang buhaton is ikat, di ba? So ako siyang mahinon. So ara diri, nakat siya diha. Then cut po ta diri. Mao to na control. Diba? So mag-draw lang no. Okay. Ano to diha. So pag cut na to diha, butangan sa nato oy. Butangan sa nato A, diri si B. Ya in di sa to si C, di ba? Now, pag cut na to diha sa diha nga point sa point C again, di ba? Ang mahitabo is ma-expose C. So ma-expose si shear. So again, ma-expose si shear diha dinhi kaubos diri pasaka, no? Diba mo to convention pag nasa left side paubos ang shear, yang sa right side pasaka. So ang basically ang mahitabo nga na lang pag i-apply ni nimong shear dinhi unsa mahitabo aning kang diri kang segment sa left segment. Unsa mahitabo sa beam diha? Mo deflect pud siya pababa, di ba? So basically ang mahitabo mo baba siya diri side, mo deflect siya pababa. And at the same time, kang diri pud kang segment, right segment, kining from C to B, kini siya nga segment din, unsay may tabo sa iya, musaka pud siya, di ba? Since ang ato ang shear din pasaka man. So mao man nga force kay bali shear force ang mobira sa ato ang beams, no? So, for each segment respectively. So dinhi nga shear sa left, iya birahon pababa ang ato ang left segment, and then diri sa pikas pod ang shear dinhi is mo imubira sa ato ang right segment pataas. So musaka ni diri nga segment, di ba? So mali. Anong line mo diha? So pagsaka na diha unsay may tabo na pud sa right segment, mo deflect pud siya, di ba? Or mo ing-ani na ang iyang shape, no ba? No? Musaka siya ang sa right segment ni ang sa left segment mo baba. Nako ha, no? So in a way na-draw na nato ang deflected shape since ato naman lang na siyang isumpay. Dili. So i-draw na ko di sa ang iyang final nga deflected o nga influence line. Draw na ko final ha. Ako nang stick ang iyang beam ha para dinahasol. Mao ni ang ato ang influence line. Diri siya. Mo ba. So nakuha na nato ang iyang shape sa ato ang influence line or ang kaning forma sa iyang influence line. Now what we need to solve now is the ordinates, di ba? Ordinates na pud ang atong kinahanglan i-solve. So di ba naamantay pila ni siya dire? Pila lang ta na diha. That is pila ni 3 meters ni siya. Ni siya is na 2 meters. Now so ang kwan ani ang convention is we make this distance as distance A. Ato siya butang agkuan taw no, label. And this is distance B. So ang total that is length, di ba? Ano yung length, no?
So para makuha daw ni diri sa baba ang iyang naay formula diretso. So ang formula na diretso baga for the ordinate diri sa baba is negative a over L. Negative siya since naman siya sa baba. And at the same time, diri pud sa taas, mahimo siya B over L. No? So, ato'y final nga drawing na gyud for the influence line sa shear at C. Dali na lang gihapon. Dinhi. Diha na lang mind dong ni hiwi gamay. Na siya. So, mao na siya ang atong influence line. Atong i-copy lang, no? So, negative A over L. Bilang A na to? 3 meters. So, that is negative 3, 3 over, bilang atong length? 3 plus 2, 5. So, which is equal to negative 0.6. And then, diri po sa taas, B over L, so that is 2 over 5, which is equal to 0.4. So if nakuha na nimo natin ay 0.4 o 0.6 din ha, again, we can use ratio and proportion to get the ordinates at each meter nga gusto nato i-solve. No? So example, diri si 1 meter, diri si 2 meters, kini at 3 meters man di ba? Diri at 4 meters. Tama na to. Diri 0, 1, 2, diri si 3, 4, and 5. So makuha gyapon nato na ang ordinate at 1 diri sa 1 by using ratio and proportion. So mao ra gyapon negative 0.6 over 3. Ako isulat ha. Negative 0.6 over 3 since 3 man ang distance ninyo padulong sa 0.6 is equal to y1 over pila iyang length diri 1. 1. And then kang y2 pud, y2 pila iyang length? Y2 is 2. Diba? So pila siya? Y1 is equal to, transpose na to na diha, 1 times negative 0.6 over 3, that is negative 0.2. Tama ba? Negative 0.2. And then sa y2, transpose mo na mo si 2 diha, 2 times negative 0.6, that is negative 1.2. Divided by 3, that is negative 0.4. So, di ba mo itong ordinates diha? So, ako isuwat. So, y1 of y2. So, there is negative 0.2, then there is negative 0.4. Yeah, there is at 3 is negative 0.6. At the same time, makuha na po nato ang ordinate for y4 using nga po kining 0.4 din he. Di ba that is 0.4 over pila ato ang distance ana sa baba kining nga triangle from 3 to 5. Di ba that is 2? Kay 3 to 4 isa, 4 to 5 isa pod. So that is 2 equal to buha ni mong y4 all over pila ang base ni y4 dulong dili nga triangle, that is 1 meter, di ba? Kay from 4 to 5. So 1 meter. So, makita na to, ato lang i-transpose o i-cross multiply ang 1, may mo siya y4 is equal to pila? 0.2. So napuntay ordinate for y4 nga 0.2. And this is now our influence line for BC. So, dali lang siya, no? Mas compared to our equilibrium method, mas preferable ang kining graphical or kining Euler-Brush law. Since wala naman kayo sa taas na solusyon, di ba? Dili naman nato kinahanglan
kuhaon pa nato ang katong iyang equation for the shear and then nato i-substitute ang each meter 1 may mo 2 meters na pod para makuha ang tawag na coordinates nato kada meter nga gusto natong i-solve. So, para siguro sa inyo kung gusto when it comes to answering problems related to ingani, influence lines or ipa-solve, ipa-draw sa inyong influence line, mas kung ano no, mas convenient if kini ang gamiton since mas dali man siya. And some books dali kung ano siya no kanang ang mahitabo if master ni nimo nga step bitaw, ma-master ni nimo kini siyang graphical or kining Miller-Brush law. Di ba? At first glance lang day no, makita na din nimo unsay projected or possible nga tawag na possible nga diagram for the influence line. So dili na ka kinahanglan pa magkuan-kuan pa mag solve no. Naka-advantage ani is if ma-master gid nimo. Automatic naman ka mag-draw og influence line. Kabaw bang ka nga pag shear, pag butangan na nimo diha i-broken line, mobaba man yung isa nga part, yung isa mosaka. Then kuha na din nimo negative A over L ug B over L. Then lastly, let's go for check sa nato kay last na to. So check na ang internal shear at C. So lastly is the internal bending moment at B. So ay again C lagi ni. Na typo gid ba? So internal bending moment at C. So sa C na punta. Oh, bending moment sa C gihapon na pero bending moment atong i-solve. So ganina influence line for the shear at C. So karon letter D is we are asked to draw the influence line for the internal bending moment at C. So again, pareha lang gyapon sa kung ano sa shear at C, ang buhaton nato is to cut at that point no sa point C. So i-draw lang sa nako. Balik. You know. So pag-cut nato dinha nga part sa A, B, and C itong ano. Pag-cut nato diha nga part, since we are asked to solve for the moment, unsa na po ma-expose nato? Ma-expose ang moment mismo, di ba? So ma-expose si moment diha. Again, ingani to convention, di ba? Pag naa sa left segment kay counterclockwise ang ato ang direction sa ato ang moment nga ma-expose. And then dinhipod sa right segment ang ato ang convention for moment is clockwise. So natay moment nga ma-expose. Okay na? Naka ano, basic man na siya nga ano, ano pag-cut nimo magbutang kag cutting section sa isa ka beam, ma-expose ang shear, di ba? Ma-expose ang shear and ma-expose ang moment. So kini nga principle is ginabalik-balik na nato gamit katong nag-solve ta og moment equations, katong nag-solve ta sa may lain. Katong sa double integration, di ba nag-solve ta sa moment equation para maka-double integrate. Di ba ang atong convention gyud is going downward ang shear sa left segment man mostly ang atong ginagamit gyud. So going downward ang shear and then counterclockwise ang ato ang moment. So kini na doble lang kanina is nag downward going down ang ato ang shear and then going upward ang iyang partner. So diri pod counterclockwise na po siya clockwise na. So again, ang imo na pong hunahon is unsay mahitabo sa left segment ug sa right segment if naa na nga moment diha mo ma-expose. Unsa may mahitabo sa beam nato or sa left kuan ta first sa left segment. Unsay mahitabo sa left segment if mo rotate siya counterclockwise ang ato diri nga part. Di ba musaka ang atong beam since padung man didto ang rotation, no? So musaka pud ang ato ang left segment. So mo deflect siya pataas, no? At the same time, diri kang right segment since padung man siya clockwise direction, nya based diri kang right segment, imo nang imaginon nga mo rotate didto padung paana ang rotation.
Unsa may mahitabo? Musa ka pud ang right segment, di ba? So, mo sa ka sa siya diha. And since these are both, aba, ano like, mo na siya mahitabo. Madali. Erase lang to nga po nga so kaya erase ra ta. So man may tabo, di ba? Mo saka sila both sides di ay both segment mo saka. Si left segment kini saka due to that moment, si right segment pod mo saka due to that moment. So may tabo ingani ang itong diagram for saman for the influence line for moment at C. Again, line lang ako imuon. And then, kadiha, di ba? So, mo na ni atong atuang. So, mo na ito influence line diagram for moment at C. Sir, asa man ang ordinates da, sir? Ang ordinates, ingan na dayon. Again, we are given a formula to solve for the ordinates. And if makuha natong isa ka ordinate, we can use ratio and proportion na dayon to solve for the other ordinates nga need na to. So, ang formula diri sir para sa pinakataas, that is A times B all over A plus B. At the same, ang A plus B is same lang gihapon ganina sa shear nga asa man na si A and A ug si B. Okay na gihapon nga length, di ba? Kung asa ta nag-cut, ang sa left side niya is si A. Adi lang sa ko. This is A. Tapos diri kay C. Mo siya si distance B. So natay A nga 3, natay B nga 2. So to let's solve for kini siya. So that is AB over A plus B 3 times 2 all over 3 plus 2. Pila man na siya. Pila kong solve. 3 times 2 is 6 and then 3 plus 2 is 5. That is 6 over 5. And 6 over 5 is equal to 1.2. So, pag ato na po na i-redraw, so kana dahil si kuan, kanang highest nga ordinate is equal to 1.2. So, nga dayon. So, if gusto na po nimo i-solve ang ordinates, di ba? There is si 1, there is si 2, there is si 3, there is si 4, di ba? Tama na itong label. Pag gihapon, is 0, 1, 2, 3, 4, and 5. I think safe to say no at 0 and 5, 0 man automatic, no? So, kang 0, 0 ang ordinate. Kang 5, 0 po ang ordinate. So, ang need lang nato is kang 1, 2, and kang 4. So, kang 1, sa magyapon eh, we'll use this triangle, no, dere. So, that is, laman, 1.2 over, pilay base ni 1.2, kung dere ka sa left segment, di ba? 3 man, no? So, 3 is equal to y1, pilay base ni y1, bilang diri 1 gihapon, di ba? And then same time si y2 is equal over ang base po niya is 2. So pila si y1? Y1 is equal to 1.2 over 3. Pila man siya? That is 0.4. And then si y2, cross multiply na nimo si 2 dinhi, that is 2 times 1.2, may mo siya 2.4 divided by 3, that is equal to 0.8. So na tayo ordinates for y1 and y2. 0.4 o 0.8. Now, the last ordinate nga itong i-solve is ang y4. So, din napunta nga
triangle, di ba? Sa right na pod nga segment nga triangle. So that ang ratio and proportion na to ani will be 1.2 all over pilay base ni 1.2, that is 3 to 4 and 4 to 5, so that is 2, and then kang y4 over ilan na siya diha dinhi, diha ordinate dinhi, or pilay base ni ordinate 4, that is 1 meter kay from 4 to 5 raman no. So that is y4 is equal to, cross multiply si 1, 1.2 divided by 2, 0.6. Maunang naatay ordinate nga 0.6 for the ordinate at 4. And that is now our influence line diagram for moment at C. So di ba sayon ra no? So mas preferable gamiton ang kadtong kuan, ang kadtong mas preferable ni gamiton ang Euler-Breslau compared to our equilibrium method. So karon it's up to you sa exam ninyo pohon, it's up to you, and siguro mas advisable if kini inyong gamiton no. So mas advisable if kini inyong gamiton to draw for the influence lines. Kay after man gud pag-draw sa influence line, there will still be a connecting topic nga ma-apply ang influence application for influence lines. Concept pa man gud ni, theory pa man influence lines. We are still trying to na simulate ang mahitabo, tan-awon to look at kung unsay mahitabo sa moment if naa diha ang na if asa diha ang na unsay mahitabo bali example kini influence line for moment at sea. Unsay mahitabo sa moment at sea at certain points kung asa nimo ibutang ang load, no? So ma-visualize na po nato na later if we are going to solve a problem related to that. So for now, kanilang sa, and we'll see you no, or mag-discuss about that for the next topic.